Estado po ang isang motorista at kanyang pasahero matapos umanong manlaban sa mga pulis sa isang checkpoint sa barangay Amagbagan, Sison, Pangasinan noong hapon ng Marso 29. Ayon sa Sison Police Station, ay pinara umano ang motorsiklo na sakay ang isang lalaking driver at babae nitong backrider dahil wala silang suot na helmet. Matapos suriin na pag-alamang walang lisensya ang driver at kapwa pa sila nasa impluwensya ng alak. Nang isyuan ng dalawa ng tiket, tinangka umanong suhulan ng driver ang pulis habang ang pasahero naman ay nagwala. Nagbitiw ng masasakit na salita at kwestiyon ng otoridad ng mga on-duty personnel. Nakiusap pa umano ang mga kapulisan na kumalma ang dalawa, ngunit nagpatuloy pa ang kanilang agresibong asal hanggang sa tuluyan silang arestuhin. Naharap sa kasong paglabag sa Article 5151 at Article 212 ang revised Penal Code, pati na ng RA 10054 o Motorcycle Helmet Act na may piyansa nga abot sa 36,000 pesos para sa driver at pasahero nito. IFM News. IFM News. IFM News.